All right, so welcome back to my YouTube channel, Dean CJ Accounting Lecture. Sir CJ Formaran here at magdi-discuss ng panibagong topic na naman. Okay, so ang pag-uusapan natin ngayon ay partnership kasi tapos na tayo dun sa basic accounting part, ano, na under ng basic financial accounting and reporting. So this time, okay, napag-usapan na natin yung sole proprietorship last time. Pag-uusapan naman natin ngayon yung partnership. Yan, ha? And then nakakasunod naman ay corporation. Yan. At dahil medyo mahaba-haba yung discussion natin at para hindi rin nakakainip, hahati-hatiin natin into parts. So this one is a part 1 of the introduction to partnership. At huwag na natin patagalin, simulan na natin ang discussion. Yan, ha? So bago ang lahat, pasalamatan muna natin at bigyan natin ng credit ang ating reference material na ginamit, yung book nina Dr. David Reyno and Sir Florencio Reyno Jr., yung Financial Accounting and Reporting Part 2. Okay, the Partnership and Corporation. Partnership and Corporation Accounting 2019 edition. Yan, ha. So, thank you, sir. Yan, kasi kami nakasubscribe ng book sa kanya. And also, meron din siyang YouTube channel, pwede nyo rin puntahan. Yung Sir David Reyno. So, Sir Dave. Yan, ha. And also, para sa mga photos na ginamit natin, bigyan natin ng credit, yung pinaguhaan natin, which is the Google .com. Yan ha, kasi naglagay tayo ng mga photos para to enhance our presentation. Okay, so simulan na natin. Ano ba pag sinabing partnership? Di ba? Ito ba ay basta dalawang tao lang ba siya na nag-usap na magtayo ng negosyo tapos naging partnership na? Ano ba ang sinasabi ng batas regarding sa definition ng partnership? And merong sinasabi ang batas regarding sa definition ng partnership. Sabi dito ha, according to the Civil Code of the Philippines, Articles 1767. Yan ha, dinefine niya kung ano ang partnership. Sabi niya, a partnership is a contract whereby two or more persons bind themselves to contribute, ano daw? Money, property, or industry into a common fund with the intention of dividing profits among themselves. So huwag kang mag-alala, ipapaliwanag natin yan. Okay, so sabi dito, ang isang partnership daw ay isang kontrata. Diba? A contract can be written, can be verbal. Okay, kasi dito sa partnership, hindi naman, generally ha, hindi necessarily na kailangan in writing. Okay, ang usapan ng magtatayo ng negosyo, yung mga magpa-partner. Okay, pero syempre, merong provisions ang batas kung kailan dapat ito ay naka-in writing. Yan na. Pero generally, pwede siyang verbal contract. Lalo na kung maliit na maliit lang naman talaga yung puhunan na pinag-uusapan. So pwede yung maging partnership. Okay? So it is a contract whereby, anong sabi? Two or more persons. Okay? Bind themselves. Okay, ha? Ang sabi ng definition ng batas, two or more. Sir, pwede po ba mga 1,000,000 partner? 'Di ba? Kasi two or more daw eh. Answer, yes. 'Di ba? So, ang sinabi, two or more persons. Walang sinabing limit. 'Yun nga lang, di syempre, ang isinasagot kasi sa akin ng iba pag tinatanong ko, ay sir, pag po 1,000,000 na, dapat po corporation na. Okay? Dapat. For practicality reason. Pero ang tinatanong naman natin dito ay, pwede ba? Okay, ang 1,000,000 halimbawa na mga magpa-partner. Ang sagot, pwede. 'Di ba? Kasi two or more persons naman ang sinabi na they bind themselves together, 'di ba? At pinag-usapan nila doon na sila ay magko-contribute ng mga ito. Number one, pwedeng pera, 'di ba? Money. Okay? Pwedeng property, ibig sabihin other than cash, pwedeng mag-provide ng property or pwede ring mag-provide ng industry. Ano po bang ibig sabihin ng industry? Of course, 'yan yung skills, knowledge, technical know-how, 'di ba? So kung hindi ka makapag-contribute ng pera, hindi ka makapag-contribute ng property, pwede ka makapag-contribute ng skills, ng effort. 'Di ba? Yan. And of course, pwede rin combination ng money, property, and industry. Pwede naman 'yon, wala namang problema kung kaya talagang ibigay ng partners 'yan eh, 'di ba? At ang importante dito, okay, sabi dito, kinontribute daw nila 'yon into a common fund. At yung sinasabing common fund dito is the fund of the partnership. Ang ibig sabihin lang nun, once na itong mga partner ay kinontribute na nila yung mga gusto nilang i-contribute dun sa
partnership, money, property, or industry, yun ay nagiging ano na daw, property ng partnership. At hindi na siya specifically associated dun sa partner. Kasi kung maaalala mo, yung entity concept or yung business entity concept, there is a separation between the personal transaction of the owner and the transaction of the business. So, ganun din nag-a-apply dito. Diba? So, kung yun ay i-contribute mo na dun sa partnership, then it becomes the property of the partnership. Okay? At lahat kayo dun may claim na. Hindi na ma-identify kung sino sa mga partner. Pero technically, meron na kayong claim dahil i-contribute nyo na siya sa partnership in terms of pag yung partnership ay magli-liquidate. Well, liquidate agad, magsasara agad, nagsisimula pa lang tayo. Pero sinasabi lang natin ha, na ganon. Okay, yung common fund na sinasabi dito ay yung common fund ng partnership na. Okay? With the intention of dividing profits among themselves. Siyempre, basically, bakit ka naman nagtayo ng business? Di para kumita. At yung pinagkakitaanin ay paghahati-hatian nyo. Kung paano man sa pinaghahati-hatian, huwag kang mag-alala, madi-discuss natin dun sa mga susunod na video lectures natin. Okay? Basta't ang intention ay, of course, mag-divide ng profit among themselves. Hindi naman pwedeng, wait lang ha. Okay. So, pasensya na, medyo may bumisita sa atin dito, kaya nakatayo. So, tuloy na natin. Okay? Ngayon, nakalagay dito, intention of dividing profit. Ang tanong ay, paano sir kapag siya'y lugi? Yung partnership na lugi. Diba? Ay, hindi naman minention dun sa definition ng partnership. Okay? Kahit hindi siya minention, common sense naman yun na paghahati-hatian pa rin nila, okay, yung lugi, yung net loss. Diba? Kasi yun ay part ng operation ng business. Yan ha, sa hirap at ginhawa. Yan. Hindi pwedeng sa ginhawa lang. But of course, sa hirap din. Yan ha. Kaya kapag ang isang kontrata na nagtatayo kayo ng partnership ay meron dong ine-exclude na partner. Ano ibig sabihin na ine-exclude? Hindi minention doon sa kontrata na itong si partner na to ha, ibibigyan natin ng profit. Ito hindi bibigyan. Parang gano'n. Ah, hindi pwede yun. Okay? Void yung contract na yun. Kasi dapat, ang intention talaga, ma-divide yung profit. Even though yung partner ay walang kinontribute na money or property. Paano kung ang kinontribute lang niya ay halimbawa ay effort, technical knowledge, di ba? Skills, parang gano'n. Di ba? In terms of profit, bibigyan nyo pa rin siya. Yan ha. Kung ano man yun, edi based on agreement. Kasi tatandaan nyo class, dito sa partnership, laging based on agreement. Kung ano ang napag-agrihan ng partnership. Kaya naman, di ba, kahit sinasabi natin na ang partnership ay not necessarily kailangan in writing yung contract, mas maganda pa rin na in writing siya. Kasi syempre may proof, may black and white na tinatawag. Di ba? Kapag nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan, merong written contract, pirmado dapat. Diba? So supposedly dapat ganon. So para hindi rin nagkakagulo, 'di ba? Yung mga partners. Yan ah. Ano pa? Sabi dito, 'di ba? Mag-annotate tayo para mas maintindihan. Two or more persons may also form, yan dapat ay form. Form a partnership for the exercise of the profession. Yan, ayan yung mga tinatawag na general professional partnership. Kung saan, yung mga expert, katulad halimbawa namin mga CPA, diba? Halimbawa, mga lawyers, mga doctor, they can exercise or they can establish a partnership, diba? At ang intention ay mag-exercise ng profession, yung expertise nila. Halimbawa, sa katulad namin, pwede kami mag-render ng mga accounting services, taxation services, etc., etc. Okay? So, pwede daw yung mga professional na magbuo ng partnership. Okay? So, at least malinaw ha, itong ibig sabihin ng partnership. Yan ha. So, let's move on. Yan. Characteristics of a partnership. So, ano ba yung mga characteristics pag narinig mo na, tayo ay magtatayo? Kasi dapat, kung ikaw ay nakikinig ng video na to at may intention ka pagdating ng panahon na makipag-partnership, kailangan mong maintindihan yung mga characteristics ng partnership to consider whether you will be joining a partnership or you will be putting up a partnership with your friends or kung sino mang mga tao. So, kailangan mong maintindihan, di ba? Yung mga somehow legalities and of course, yung mga characteristics nga. So, ano ba yung mga characteristics ng partnership? Number one, mutual agency. Yan, ha? So, i-annotate natin para mas maintindihan. Mutual agency. Ano ba ibig sabihin ng mutual agency? Di ba? Parang mga magjowa, di ba? Mayroon mga mutual understanding. Mayroong pinagkaisahang
na pagkaisahan, pagkakasunduan. Okay? Anong ibig sabihin ng mutual agency? 'Di ba? Halimbawa, A, B, and C ay magpa-partner. Okay? Halimbawa, walang inassign doon kung sino ang magma-manage nung partnership, yung tinatawag na managing partner. Diba? Halimbawa, wala lang inassign. Kasi lahat kayo may equal rights, parang ganon. Okay. Ang assumption dito, each and every one of you can be an agent, diba? To represent the partnership at ipasok siya sa mga business transaction or sa mga kontrata na ibinabind mo yung partnership. Kaya nga mutual agency, kahit sino sa inyo pwedeng maging agent or maging representative ng partnership. Kasi nga kayo ay mga partners. Any partner may act as an agent of the partnership in conducting its affairs. Yung sinasabi rito ng conducting its affairs ay yung mga related na business transaction na naka-anchor lang dun sa tawag dito, nature ng inyong business operation. Okay, so yun na. Anyone can represent. Yan. Okay. Unless otherwise, meron talagang inassign na managing partner na siya ang makikipag-usap. Diba? Kapag may mga papasokang kontrata. Yun, pwede yun. May managing partner. Mamaya, mapapag-usapan natin ano ba yung managing partner na yan. But kung walang sinabi, anyone could represent the partnership. Okay? Kaya may mutual agency. Kasunod, unlimited liability. Yan, ha? Actually, itong unlimited liability na to, isa to sa mga disadvantages kapag ikaw ay nagtayo ng partnership. Ano ba ibig sabihin ng unlimited liability? Wala daw katapusan yung utang. Ganito kasi yan. Okay? Halimbawa lang naman, fast forward tayo. Okay? Si partnership, merong mga pinagkakautangang creditors. Merong mga pinagkakautangang lenders katulad ng bangko. Diba? Katulad ng mga financial institution. If ever itong partnership ay magsasara na, 'di ba? So ibebenta lahat ng mga properties, i-convert into cash. Okay? Ang unang-unang babayaran dapat dito, yung mga creditor, yung mga pinagkakautangan ng partnership. Kung may matira man, yun na lang yung hahatiin ng mga partners among themselves. Ngayon, ang problema, paano kapag, 'di ba? Paano kapag walang natira? Kumbaga kulang pa yung napagbentahan ng mga properties ng partnership, tapos ibinaya doon sa mga pinagkakautangan, kulang pa din. O di may balanse pa. Paano yun? Okay. Yan ha. Diyan napapasok yung pwedeng singilin yung mga partner, okay, up to the extent of their personal property. Sa madaling salita, di ba, yung mga personal na gamit as a partner ay pwedeng maibenta, pwedeng batakin, di ba? Pwedeng ipangbayad doon sa utang ng partnership. Okay, particularly yung mga tinatawag nating general partner na subject even yung kanilang mga personal property. Diba? Yan, ha? Sabi dito, the personal assets. Diba? Assets not contributed to the partnership. Diba? So kung halimbawa ako, may bayat lupa ako, personal yung sa akin. Okay? Diba? Parang ganon. Of any partner may be used to satisfy the partnership creditor's claim upon liquidation. Pag sinabi nating liquidation totally, yung business magsasara na talaga. Diba? Magwa-winding up na. Ibebenta na talaga yung mga property. Magkoclose na siya. Diba? If the partnership assets are not enough to settle the liabilities to outsiders. Yun yung sinasabi natin na yung mga partner pwede silang singilin up to the extent of their personal property. Diba? Kahit yung personal na bahay at lupa mo, pwedeng batakan niya. Kahit yung thermos mo sa bahay, mga kutsara at tenedor kung kailangan ibenta. Diba? Ay ibebenta yan para lang mabayaran yung mga pinagkakautangan ng partnership. Yun ang isa sa mga disadvantage, no? Meron siyang unlimited liability. Okay? And of course, bukod sa unlimited liability, meron din siyang tinatawag na limited life. Yan. Okay, bakit limited life? Eh kasi nga, ganito yan. Isa nito sa mga disadvantages ng partnership. Alam mo naman, partnership ito, mutual understanding, di ba? Dapat ay kapag magde-decide ang partnership, ay may consent lahat ng partner. Kumbaga na pag-agreehan ng lahat ng partner. Kapag meron diyang nag-disagree, ay hindi pwede kasi kailangan mutual eh. Mutual understanding, di ba? Mutual consent. Ngayon, kaya nagkakaroon ng limited life ang partnership. Kasi nga, di ba? Paano kapag halimbawa may namatay na partner? Merong na-invalido. Nagdagdag ng panibagong partner. Diba? Anong nangyayari kapag mga ganon? Not necessarily naman na yung partnership, diba,
or yung business ay magliliquidate o magsasara. Okay? Pero mababago kasi yung agreement kapag merong namatay, merong na-disable, 'di ba? Merong nagkasakit, hindi na kaya mag-function, merong inaccept na bagong partner. Kasi doon pa lang sa hatian ng profit, magbabago na kaagad ang agreement, 'di ba? Pag may nabawas sa kanila or may nadagdag sa kanila. Ang tawag doon class, dissolution. 'Di ba? Partnership dissolution. Pag sinabi nating partnership dissolution, hindi naman necessarily na nagsasara yung business. Okay? Pag sinabi mong nagsara yung business, ang term, partnership liquidation. Pero pag sinabing partnership dissolution, nababago lang yung original agreement or original contract na napag-usapan ng mga original partners. Kasi nga, sabi dito, di ba? A partnership may be dissolved. Yan, ha? Hindi ibig sabihin na yung totally yung business na madidissolve, but rather yung napag-usapang original. Okay? At bakit nga madidissolve? Bakit mababago? Ayan, ha? May be dissolved at any time by the action of the partners or by operation of law. Di ba? So, halimbawa, ganito na lang. Merong isa sa mga partner natin ang nagkaroon ng personal na kaso. Halimbawa, ano, personal na kaso, hindi related sa partnership. So, dahil wala na tayong tiwala sa kanya, di ba? O di tanggalin na natin siya sa partnership. So, yung mga natitirang partner, nagkaroon ng agreement, o tanggalin na natin yan. Kasi wala na tayong tiwala sa kanya. Meron ng bahid ng kanyang integridad, parang ganun. So kapag ganun tinanggal yung isa, definitely, yung original na pag-usapan, mababago talaga. Diba? Lalo-lalo na ngayon sa hatian, diba, ng income. Definitely, kung tatlo kayo dati at dalawa na lang kayo ngayon, di mababago talaga ang sharing. Yun yung sinasabing may be dissolved. Diba? At any time. Kaya limited life ang isa sa mga characteristics nito. Kasi pag may umayaw dyan, di wala na. Diba? Okay. Ayan ha. Either by the action of the partner, or by the operation of law. Ano yung sinabi natin kanina? Number one, death. May namatay. Di ba? Tatlo kayo originally. O, di may namatay na isa. Dalawa na lang kayo. Pwede nyo pa rin ipagpatuloy yung pangalan ng business. Yun nga lang, babago na kayo ng panibagong, magkakaroon na kayo ng panibagong agreement. Okay? Pag may namatay. Ano pa? Pag nag-admit kayo ng panibagong partner, nagdagdag kayo. Pwedeng isa, pwedeng dalawa, pwedeng more than two. Di ba? Mag-a-admit kayo or more than one mag-a-admit kayo ng panibagong partner. Kapag ganun, of course, yung original na napag-usapan mababago. Diba? Ano pa? May umayaw, withdrawal. Diba? Winidraw na niya yung kanyang contribution. Ay di mababago ang original agreement. Ano pa? May nag-retire. Diba? Hindi naman totally umayaw pero nag-retire na lang talaga kasi katandaan na. Diba? Parang ganun. O kaya, incapacity of the partner. Diba? Na-aksidente. Hindi naman kaya mag-decide. Oh, 'di ba? So, mababago ang original agreement ng partnership. Or when the purpose of the partnership has been achieved. Ito pwede ito. Halimbawa lang naman ha. Okay. Ang purpose ng business ay ang purpose ng partnership ay ma-reach lang halimbawa within a year, within one year lang talaga 'yung napag-usapan nila na operation. O kaya seasonal 'yung mga product nila. O pagkatapos nun, pwede na natin i-dissolve yung partnership. Parang hanggang dun lang. Yun yung sinasabi na when the purpose of the partnership has been achieved. Diba? Na-reach nyo na yung goal nyo, yung business objective ninyo. Lalo na kung ang business mo halimbawa ay seasonal, so okay na yun. Diba? Dissolve na yung partnership. Okay? Kaya sinasabi na siya ay merong limited life. Okay? Kasi at any moment, pwede talaga siyang ma-dissolve at pwede rin siyang ma-liquidate. Nagkakaintindihan po? Okay. Kasunod, mutual participation of profit. Anong ibig sabihin ng mutual participation of profit? Abay, ibig sabihin ito, lahat ng partner may karapatang makatanggap ng share nila sa kinita ng partnership, ng kumpanya. Diba? At hindi pwede na meron kang i-exclude. Ano ba? Violation yun. Hindi yun pwede. Diba? Kasi sabi nga, ng definition ng partnership, diba? To contribute money, property, or industry with the intention of dividing the profits among themselves. Diba? A partner has the right to share in the partnership profit kahit na yung isang partner ay hindi nag-contribute ng money or property or both. Kahit industry lang yung kinontribute niya, may karapatan siya na makashare sa income. Nagkakaintindihan po? Ang sabi pa nga ay just and equitable ang matatanggap. Diba? Kumbaga, fair ang matatanggap yun. Kasi based pa rin naman yun sa agreement. Okay? Ano pa? Ito, legal entity. Diba? Si partnership,
ay is a legal entity. Separate siya dun sa mga personal transaction ng mga partners. Kaya sabi dito, has a legal personality separate and distinct from each of the other partners. Anong ibig sabihin nito? Diba? Halimbawa, ako. Si partner A, B, and C ay nagtayo ng partnership. Ang pangalan ay ABC Partnership. Diba? Ganyan. Ngayon, ako si A. Meron pa akong sariling negosyo ko, sole proprietor, na hindi naman kaano dun sa partnership. Diba? So, walang kinalaman yung operation ng business ng partnership dun sa personal na business ko. Dun sa separate na business ko, na sole proprietor ako. Okay? Kasi nga, there is a separate personality. Separate and distinct. Diba? Among each partner. Yan. Okay? Kaya sabi ay legal entity. Ano pa? Meron dito sinasabing co-ownership of contributed assets or specific partnership property. Diba? Co-ownership of contributed assets. Anong ibig sabihin nun? Once na kinontribute mo na, diba, yung money and property or both sa partnership, siya ay nagiging owned na by the partnership. And there is a co-ownership na among the contributed assets. Sabi nga dito, property contributed to the partnership are owned by the partnership. Diba? Hindi na specifically naka-tie up sa iyo as a partner yung kung ano man yung kinontribute mo. Halimbawa, nag-contribute ka na 100,000. Ako naman, nag-contribute ng mga computer equipment. Hindi ko pwedeng sabihin na, ay, akin yung computer equipment na yan. Hindi ganon. Kasi nga, dahil ang partnership ay may separate legal or separate legal entity na siya or may distinct na siya, diba? Yung mga kinontribute natin to a common fund ay nagiging property na ng partnership. At lahat tayo doon ay may claim na. Hindi pwedeng sabihin na dahil ako nag-contribute ng computer equipment, ay di pag nag-liquidate ng business ay akin na yung computer equipment. Hindi ganon. Okay? Kasi mayroong co-ownership na of contributed assets. Yan ha. By virtue of its separate legal personality. Yan lang yung gustong sabihin nito. Diba? Binigay mo na sa partnership, property na siya ng partnership. Okay? Ano pa? Ang mga importanteng characteristics. Voluntary association of individuals. Anong ibig sabihin ng voluntary association? Di ba? Walang pumilit sa'yo na mag-join ka sa partnership. Walang pumilit sa'yo na magbuo kayo ng partnership. It is a voluntary association of individuals. Kaya nga merong meeting of the minds. Di ba? May napag-usapan, may napag-agrihan. Kaya naman, okay, kapag kayo magtatayo ng partnership, make sure na talagang yung iyong mga kakapartner ay kilalang kilala mo, 'di ba? At katiwa-tiwala, 'di ba? Yun lang, 'di ba, katiwa-tiwala eh minsan gumagawa pa ng kalokohan sa partnership, 'di ba? Kaya nga nabubuwag yung partnership eh, kaya nga meron siyang limited life. Pero yun yung sinasabi dito, 'di ba? Partners are responsible under the law. Okay? For the actions committed by the other partners within the scope of the business. As such, one must be allowed to choose the people with whom he or she will be associated. Ganito kasi siya eh. Ha? Halimbawa, A, B, and C, magkakapartner. Diba? Ngayon, itong si C, dahil nga may mutual agency na tinatawag, nirepresent niya yung partnership sa isang kontrata without the consent of A and B. Hindi alam ni A and B na narepresent ni C yung partnership. Diba? Pinasok sa isang kontrata, parang ganyan. Tapos, ito namang third party, nagbayad na kay C ng pera, halimbawa, 100,000. Diba? Na in line dun sa kontrata na nakatie up yung partnership. Itinakbo ni C yung pera, 100,000. Diba? Pwede bang maging liable si A and si B? Generally, ha? Pwede bang maging liable si A and si B dun sa third party? Diba? Pwede bang singilin si A and si B kahit wala silang consent? 'Di ba? Nung 100,000 na itinakmo ni C, pwede. 'Di ba? Kasi nga, sabi dito, 'di ba? Partners are responsible under the law for the actions committed by the other partner na within the scope of the business, ha. Kasi kung halimbawa, itong si partner C, 'di ba? Ay merong ginawang krimen, pumatay siya. 'Di ba? That's out of the scope of the partnership. Pumatay siya, 'di ba? Pwede bang mag-claim ng damages yung pamilya nung pinatay ni C, 'di ba? Alam mo, murder talaga, 'di ba? Pwede bang mag-claim ng damages or
claim ng damages itong pamilya nung namatayan doon kay ANB? Syempre hindi. Kasi yun naman ay personal niyang ginawa eh. Diba? Pero kung katulad nitong case natin na i-bind ni C yung partnership kahit na walang, kahit hindi alam ni ANB. Diba? Yan. Ay di, pwede pa rin habulin si ANB nung third party na nagbayad ng 100,000. Kasi nga, one of the characteristics of partnership is mutual agency. Pwedeng mag-represent ang lahat. Diba? Generally, kung walang sinabing may managing partner. Kaya naman, sabi ng batas, mag-ingat ka sa pagpili ng iyong magiging kapartner. Kasi ito nga ay voluntary association of individuals. Walang namilit sa'yo. Kaya piliin mo mabuti ang makakasama mo dahil kasalanan ng isa, kasalanan ng lahat. As long as it is within the scope of the business. Uulitin ko ha, within the scope of the business. Okay? And then, meron din tayong tinatawag na co-ownership of profits. Yan. Ah. So, lahat dapat mabibigyan. Sinasabi dito. Yun na nga yung mutual participation in profits, parang katulad na din ito. So, ano ba ang rule natin dito? Ang rule natin pag maghahatian ng income, ganito. Laging based on agreement. Kung anong napag-usapan ng mga partner. Okay. Ay paano po sir kapag ang napag-agrihan lang ay yung paghahatian ng income? Hindi na mention yung paghahatian ng lugi. Ganon. Diba? Again, pag ganon, hindi sinabi, eh di kung ano yung hatian ng income, yun din yung hatian ng lugi. Diba? So halimbawa, dalawa tayo at ang napag-agrihan natin ay 50-50, pero hindi natin napag-agrihan pag nalugi. O edi ang assumption, 50-50 din. Okay, ngayon, paano po kapag walang agreement, hindi nag-agree? Okay, which is ito, imposible naman. Kasi syempre, di ba parang, ano ba naman kayo? Unang-una nga, pag magtatayo kayo ng negosyo, di ba, ang tinatanong nyo kanila lang, kikita ka ba yan? Kikita ba yan? Pag kumita dyan, magkano ang akin dyan? Di ba, tinatanong mo na nga kagad yun eh. So, gaman naman hindi kayo magkaroon ng agreement regarding sa hatian ng income. Pero if ever nga, halimbawa, hindi talaga nagkaroon ng hatian, ano mangyayari? If there is no agreement, di ba, based on the capital contribution of the partner. So, i-re-ratio dun sa kinontribute mo. So, halimbawa, si A, nag-contribute ng 100,000 pera, cash. O ako naman, nag-contribute ako ng property worth 500,000. Di ba? And then si C naman, nag-contribute ng property worth 400,000. So, 100, 5, at saka 4. Di ba? O, di ganun ang ratio. Di ba? 1 is to 10. Sa akin ay 5 is to 10. Isa naman ay 4 is to 10. Di ba? Kasi yun yung capital contribution. Yan ha. So, yung regarding sa capital contribution, aba, ay di, depende na lang sa inyo kung beginning capital ba yan, ending capital ba yan. Yan. Pero if there's no agreement based on capital contribution. Ito naman in details, mapapag-usapan natin along the way. Okay? Ayan. Ito nga, with profit sharing agreement but no loss of sharing. Adi kung ano yung, kung ano yung napag-usapan sa income, yun na rin yung sa loss, kahit hindi minention. Okay? Ito, any agreement to exclude any partner from profit or loss sharing is void. Yan, hindi pwede. Diba? Pwedeng i-exclude ang isang partner na mag-share sa lugi. Particularly, kung siya ay industrial partner. Ano yung industrial partner? Isang klase ng partner na hindi naman nag-contribute ng pera at hindi nag-contribute ng property. Pero ang kinontribute nga niya ay technical know-how, technical knowledge. So, kawawa naman, di ba? Kung mag-share pa sa lugi. Yun, pwede yun. Pwede yun based sa agreement ng mga partner. Pero, yung i-exclude mo siya in terms of income, di hindi pwede. Ano ba namang klaseng ano yun, 'di ba? Ano namang klaseng partnership 'yung kalokohan ba ito? So void 'yung contract kapag ganun or void 'yung agreement. Okay? And then sabi dito, only the industrial partner may be exempted from the liability in case of a loss. Yan. Okay? So 'yung industrial partner, anong ibig sabihin noon? Ito ay isang klase ng partner na ang kinontribute lang ay technical know-how, skills, mga ganun. Okay? Hindi siya nakapag-contribute ng money or property or both. Yeah. Okay? So I hope malinaw ha, tatandaan mo, laging based on agreement, 'di ba? Kapag wala capital contribution. Okay. So, since naka 30 minutes na tayo, no, ikat na muna natin yung part 1 nitong video lecture para hindi rin boring 'no pag dinidiscuss natin. So, mga kasunod nating i-discuss is about the underlying equity theories and then yung mga advantages and disadvantages of partnership and then kung ano-ano pa regarding sa introduction of the
partnership. So hanggang dito na lang muna yung video lecture natin. Nakapag-discuss tayo ng definition of the partnership. Nakapag-discuss tayo ng characteristics, yan ha, ng partnership. So sundan mo lang along the way itong mga video lecture natin at hinihimay-himay natin, binibigyan natin ng detalye para mas maintindihan. So again, thank you very much for listening and I hope mag-tune in ka pa sa mga susunod na video lecture natin na magdi-discuss hindi lamang ng accounting, hindi lamang ng auditing, but of course, yung mga motivational din. So again, thank you very much and God bless.